bungaan nga ng itlog. Kaya siya itlog. Abi! Na mahurot ni mo pusa. Baklagon. Alag ito. Uy. Ay, yung manok galit na galit sa amin yung manok oh. Yung manok galit sa amin. Ang anak mo, yan itlog. Hindi na to sa iyo, sa amin na to. Uy, ay, matagal. Una itlog sticky oh. Ayan. Sabawan na to ang balut. Oops, luto na ang among balut. Giinit ko naman. Hi guys! Kumusta sa inyo lahat? Welcome po sa aming YouTube channel. Kuwasa man ka! Oh no! Guys, yung ninakaw namin itlog. Yung ninakaw namin sa mungaan. Wow! Yummy! Kasi chay guys, mga bata din, mga gadlungan guys.
Alay mo na, may buwan ko sa.